Morning mga buddy. Papunta tayo ngayon sa Tambobong Beach. Ay Kabungawan Beach. So nagpagas muna kami mga buddy kasi naubusan tayo ng gas. Sarado pa yung Petron dito kaya bumalik tayo. Galing tayo ng bayan kanina. So kailangan natin magpagas kasi malayo pa yung papasukan natin magmula sa kanto hanggang sa beach nila mga buddy. Kaninang madaling araw pa kami bumabiyahe mga buddy, mga siguro alas 3. Tsaka kami namalingki dito sa bayan nila. So marami na ring mga rider kanina na pupunta ng Kabungawan mga buddy. Namamalingki din sila. Antay tayo ng mga kaibigan natin dun sa may kanto para tuloy-tuloy na dire-diretso na tayo ng beach nila mga buddy. Siyempre yung pamangkin ko, ayan laki ng bag sinisipon na ako mga buddy. Oh. Tara. Ha? Hanap na lang tayo dyan, wala. Meron siguro dyan, no? May mga tinda na madadaanan naman dyan. Oh, sige. So, yun mga buddy, kasama na natin yung mga tropa natin. Let's go to Kabungawan. Dito na tayo sa Kabungawan. So magtatanong tayo kung meron bang available na cottage nila mga buddy. So tanong tayo dito mga buddy. Sir, may available pa bang cottage, sir? Oh, sige. Maluwang pala dito kaysa doon tayo sa kabila. Doon na lang. Doon. Ayun ayun yung parting yun yung sa may puno. Gilid mo lang, pre. Ha? Ha? Magkano? Okay lang yan. Ay, ang plano namin kasi, kuya, magre-rent lang ng parang ganyan. Para kahit pa paano, may kami. Tsaka magpapatay na lang kami ng tent kung sakaling saan man yung pwedeng pagpatayan ng tent. Oh, meron. Dito na sa